Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming sangapada papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Nemers Studio 1, amasarangan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw tinimbag nga bikat, naimbag aldaw, naimbag oras. Kada kayami nga sa apel, pamagayam mi, da kayon madamang agbibuyata, happy watching, and please share this program. Share. At padanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Vanessa. Ti balasitang nga pagkurso na daan, ti stepfather na. Kaduan namin kasto nga stepfather, kita kurso na kada ti human na, naroon na pintas. Nakaw. Padanan nyo ti pagkasalitaan ni Vanessa. E dayon, Rugi, papagayam mi, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Vanessa. Ti balasitang nga pagkurso na daan, ti stepfather na. Kano? Ayan. Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Vanessa. Kunana rito'y, Dear Manong Nemi. Idi addan puot ko Manong Nemi narikna kung tinisang sangayan, akinadungo ni Mamang Kaniyat. Dududwa kam laing nga bibiyag iti may nga basit lang nga balay manong kalkalengan nga balay. Nga para iti duwaw, talo, upat. Inirugya ko nga saludsod ng kuwana no sa dinno ti ayan ti amak. May sa laing ti sungbat na Manong Nemi. Imbaga na anatayin. May sa kano pala yung idi tatawin ko, idi matay ti amak. Idi kidawek Manong Nemi nga mangipakita kanyak ti ladawan na. Awan ti may pakita na. Ta nauram kanu, digit tingi duldulinan na iti ladawan da. Idi saludsud ken kuana Manong Nemi no sa dinot ayan ti tanem ti amak. Adda kanu jay adayo. Tas ang kanu nga dito nga lugar Manong Nemi nga nariingak iti nakayanaka. Adayo kanu Manong Nemi. Nakadungdung mo kanyak ti inak Manong Nemi arig na awan ti dungket nga ngilaw uno anyaman na banag iti bagi iti pangyari ka. Dadadag po na no apay nga ipatpatid ko unay ni nanang uno ni mamang tamariknak at talaga ti dunguken pamatig na kaniyak asyak akakaisunga nga anak. Takuna na si kalaing nga ti kapatgan kaniyak. Awanan sa bahali anak. Sika ket sika. Tano mapukaw ka, awa matensya bitibiyag kanya. O ay mata kayo nang, mang, no awang kayo, awa matensya bitibiyag ko. May salayang katulong isuna iti restaurant Manong Nemi. Masapa, Manong Nemi, nga agreeing iti agsapa. I-ready na amin Manong Nemi, iti amin. Tayo di agbasa akon Manong Nemi, no makariing akon awanin ni nanang. Adan, Manong Nemi, iti pagtrabahon na.
Tayo so kanu manong name iti panaggatang kadagiti kasapulan da iti panagluto da iti restaurant. Ngayon nakasaganan tumaten iti arwatek manong. Iti kusina, nakalubanin manong name iti kanek pamigat ko. Nakasaganan pa yan manong name iti balon ko. Nga pangal daw. Nakasaganan di kita arwatek, mga nagdigos, sa. So, makaarwatak ton manong nemi, iti asideg tibag ko, adan ti balon ko. Balon ko, ako harta manong nemi naman pa'y, jak inruam tag ni merienda. Ta, napiyala manong nemi, asot may tulong ko kininanang. Numangten, iti kwarta, pag merienda, idulduling ko. Mapso ko kakbet ang mga niti bigat, adumat ti balon ko ti aldaw. Uminumaklat dan ti danom, nakasta nga reses. Sakto agawid manong nemi, awan to paling nananang. Ngayam naluton manong nemi, pangrabi, ta saan met nga, nakunata nga saan met nga mamangles. Kapag ano sumangpet to ni nanang manong nemi, alas 8, alas 9. Kumusta ka anak? Rurayang kailangan lang sak maturog. Nalpas ko di assignment ko. Wari ako moment lang. Awan ti soro. Awan ti yati mo amot. Ap na isoro ka. Awanin lang. Sige, nangang kayon? Nangan akon. Mamambanog kayo unay. Maladaw kayo nga maturog. Sakit masapa kayo nga agreeing. Sakit kayo ni marigatan lang. Saan ka marigatan, anak? Gabot iba't pateng ko di trabaho. Gabot iba't pateng ko di trabaho. Gabot ag trabaho para ken ka, para kadatangan doa. Iba't pateng ko di bagi, kang runan na unay. Ngayon pateng ka. Agyamanak, mang, agyamanak unay ken ka. Uwen manong nemi, kas panang tulong ko kini mamang, ag singsing petag, agagagatak nagbasa, agin inotak, panong nemi. No kasta nga bakasyon ni Suna, bakasyon kumet manong nemi, kaya nakaragragsak kam no ka nga panagpaspasyal. Mapanitimol manong nemi, no agdala ka sa pulak di eskwela, iso panaggatang mi, no agsweldo Suna manong nemi, gumatang akmet, bunong ikatangan akmet, manong nemi ti isibro. Mangan kami, at merienda kami, manong nemi, itiruar, agpaspasyar kami, at pagnapagna kami. Nakaragragsak kami, manong. Gano'n kas tadang masabat ni nga lalaki, hay. At dumat na kiti mang kinda-kinday keng kuwana ni mamang, manong nemi, kapot na ubing matpay, sa napintas. Nasapa ka nung nga naganak, nasapa ka nung nga nagasawa. Laging ka nasaludsod ko tinaminsan. Mang, awang ka din tipanggip yung na agayat. Ay, natakit mo sa na. Napintas ka, kubing kamit pa'y. Manutaw mo iyanak na. O, awang pa iti, manutaw mo man. Kapag ka mga saludsod ng taon ko, kaya nga nata, mabalim mo pa lang ti agayat, makinobyo, agasawa. Takayat po nga din mga asawa. Naisot pakaragsakan nyo man. Di yung kayat, di mga halat di may kaduwang amak. Kasano no, gayatak, katsaktan na. Uno gayatak, iruruman na ka. Naglalalo no, adantun ako, nga ading mo. Nga saan to? Nga isot iyakin putot ti asawa. Baka may iruruman ganto. Ang natamat. Anak, adot ka kasta. Malagip mo niya, antim nga ising. Antim ising? Hindi na pa nante, edi. Hindi nag-birthday di anak na. Naganak ang balasang. And then, edi talon di tawon di anak na, nag-asawa. Edi adan anak na nga, sango di asawa na. Sa alang na pag-ano di asawa na, di anak na ngayon mo na. Na iruruman. So nga kaya na mo samak tigas na anak. So siksika lang. Abi kayat mo ang asawa. Sa anin anak. Gamot ay bukbuk ko ti amin na panawan ko para kin ka. Gamot ay matpatig ka unay-unay, Vanessa.
Data manong nemi tiingkari kanyak ni mamang saan kanon ang makinubnubyo. Ngem. Nakadagdakkel nga ngem manong nemi. Dadi graduara ko ni ti elementarya, adak idin manong nemi ti second year high school, manggapon nga talaga nga aglapanan ti pamaki. Nakapimpindas na ti anak ko. Uy, manggapon nga agsukog ti barokong mo. Namin ano kan nga, kaano ka pa nga nag-mens? Mamang met, hindi pala 11 ti taon ko Ano pang kaya man niya? Isumit lang ha. Anak ko Ato siguro hindi kita agar-aram kang ka. Sadyay, Diyos ko nalayo. Agar-aram kanyak no, kakurburak may ida. O, makitam. Sino ka nakwada? Ni mamamat. Sino ka nakwada? Ni Harold. O, makitam, dadan na kang runano na yung agar-aram kang ka. Saan nga agar-aram? Ano nga ron? Admirer ka kung admirer. Anak ko hindi na pa yung mabalikas. Admirer. Ayun, admirer. Shooter. ni Gigi kumaa. Saan nga siya? Sino nga Gigi? Yung best friend ko. Hindi mo kanta kayo di birthday ko. Yun kaya nga. Best friend mo ni Gigi. Baka karabal ka kay ni Harold. Kung pwede ito, tipanawag ko nang napindas ka na. Dagiti mataham, ti agong mo, dagiti bibig mo, magpindas ti ornas, dagiti ngipin mo, anak. Kukurso ng daing gansa. Ni mamang mat. Magkita ti nagtutubo. Abig sa na, kaya mang. Nasapakmat ka na gayat, Sinalain ta. Malagip yung ka di, Daddy, Papa? Diyak kaya talaga pwede mo pa rin. Ano namin talagat na pasamak, Mama? Nag-asawa kayo ka, Daddy, Papa? Hala, saan mo na sa lutsudan pa? Pinanti, baga, nag-asawa kayo, ano saan? Natayan. Iso nga saan ta napagsalitaan pa. Okay? Natayan. Tamamang pa nga dimaga. Awanan, period. Aging gama nung naming iti may sa nga malem nasapa nga nagawid. Nasapa nga nagawid manong nami ni mamang sangsangpet ko arig na nagapo di eskwela. Dati manong nami alas 8, alas 9, alas 10 nga gawid. Da ni mamang naggardardarasak manong nami nga napandang inukat iti ridaw ti balay ket nakitutak iti makitak di mamang nga kadwa na nga lalaki. Nadyak marigiro ket kasadar na. Nagwapo nga lalaki. Dito ti ko na ni mamang saan nga gayat. Tsaka mo manong nami no apay nga makariknak ti gura. No siya sino ti kagura. Kagurak ni mama. Gabuta saan na natong palti karina. Unang jak matpay na. Naamon na sisino na kakuyog na. Nagura iti ridaw manong nami kit na pasungada kita na siyak tikit kitahin ti lalaki. Nakapagpagkat ti pa nagkita na kanyak manong nami. Nagsidugarak. Diyos ko. Nadan sa matindong nga problema. May nga ginana ko tinakim ko. Winayaak tiri daw manong nemi sa agka simrek nga umadayo ko makadakwada. Tagsubliak iti kusina. Vanessa anak, mamiglan. Abay mama. Iso ni itom nga Delio. Delio? Ni Vanessa, ti anak ko. Kumusta ka, Vanessa? Anong nemi, diya ka mo no, anyat pangyariyak na jay ngiit na. Kaslang ngiit ti. Diya sinungsong bata, kumusta ka kano? Kung ano yung tito mo? Sino nga may suna? Mang, apinanoyo, kasinsinyo? Boyfriend ko. Kanyang kariyo, ti kanyak nga saan kayo nga makiboy-boyfriend? Diba? Alam ni mama, saan na nga natong palti karida? Anak, kasapulak. Ken kasapulam.
Diyak ka sa pulan mo, ma. Di ka kumangi-mangi pagpakita at isa nga na siya at kinititong nga Delio. Sige, mama, nakti ko sila. Siya akon di mangituloy trabaho mo. Kas may isang ina, siya akon degluto, mangituloy. Inangarti bra. Di agsasalita kay kini titong nga Delio. Kahit ka makasasalita. Vanessa. Nagtugawak ba nung naming at nagtugaw mga itibangir, nagtangaan mi ti center table manong name. Yung sangko kitaan, nakatumog ka. Kahit nung kas nakakitak manong name, siyak ti matmatan. Nakalalas ti pa nagkit-kita rin ito nga lalaki kanya ka. Naging ganag timek. Napindas ka, Vanessa. Ala, Diyos ko. Pagrapitan na kamsamat nga ginana, ito nga lalaki, ito nga demonyo. O, mukha, nabintasa ka. Mukha, malaki ni mamang ko. O, doon naging bagat kastan. Doon na kita garaarim kanya. Kinunak ba nung name, nagbalinak nga isnam. Tagabot na talagang. Diyak kaya't madaan, ti kaaga ko kini mama. Diyak kaya't nga saan nga matungpan ni mama, ti karina nga, saanin nga sa asawa. Diyak kaya't nga, agbalin kami nga talo, ito na ito nga balay. Umiyan nga talaga ito nga lalaki. Kagdadangatan kini mama. Di dapat pa nagkasara. Vanessa, bikas na pa nagsasaom. Ana, kasta nga pa nagsasaom. Nga nakababa. Kasla ka lang. Kasla ka datay barong agar arab. Kahit ko kumanga, isingid tirik na ken ka. Nga isagad mo ba tirik na kanya? Tanya takit mo nga sawan. Ano nga singid? Vanessa? Mama? Bikas na pa nagkasalitam kini titong. Tito ko na mata. Kasla kasasalitam agkatab kayo? Okay lang. Okay lang, Sita. Hindi mo makadanagan. Mawatak ni Vanessa. Mang, ayaban nyo nito ni Tito Delio. Naktisilad ko. Dobrak tisilad ko. Sige. Nasok ko na. Sige. Pimakberak latan man ang naming nga saan ko nung pinagungunyan ni Tito Delio. Masurunak kang kuwana. Masalada ba nagamak ko kang kuwana manong? Ibaga na din, kahit na kanong isangad, tirik na kanyak. Katsyak, isangad ko tirik na kang kuwana. Ngayon kahit nang asawan. Manong name kalpasan nga nangalda. Nangrabi kami nagpakadamot lang ni Tito Delio. Saan kanton mo umay? Ano ko na? Vanessa anak? Aman, ma, ano ka timbaga? Dayo mudom mo. Ala, Delio, panunutak to na kitimbagam. Sige, nakaroten. Bye, Vanessa. Okay, Beka, no? Sige, gawit ka lang tanong. Anak, okay lang, Sita. Hindi mo ung tante anak mo, ha? Sige, nakon. Insusurot mo nung name ni mama, di ba nagkita na kabayatan nga napahan ni Tito Delio imasdag iti nang iparkingan na ti lugan na. Owner type jeep. Kukan na jay jeep, mama? Owen. Isip na sana na ba'y damat kotsena. Ano trabaho na? At talyer na. Talyer? Ano talyer? Di pagtarimahan ng tilugan? Pagbolokalisan, pagtarimahan ng tilugan, pagkasambulan tilugan. Anak, anak mariknam kay Juana. Anak marik na ako na ayo. Kaya kahit isunak, ma. Anak, kaya't ni Delio nga, aramitan ti amin tatno, agbaling ka na siya kang Juana. Nagmadi pa nagkita na kanyak, mama. Ano pa nagkita? Kasla na tayo paggagiratan na. Kasla tayo, kasla kayat nak nga arakupen. Kasla kayat nak nga bisituol. Mama, nakadal delikado, takay madlat nagkuna. Nga narigat ti addag siyuman. Diba? Na naroon na kit bumalasa nga akon. At dito ti mabasbasak ng istorya nga na di ka no aksiyuman, ripan na di siyuman na.
Kaya ka di nga, itinto may sangal daw, kat maamon yung rinipnak na di nga, agbalin tong asawa yo. Sana to ang aramidan ti kastanak. Ang pagkunan nyo ko ma. Di lagi na ba nakikita na kanya, nakapagpagkat. Kaslak lamalablabusan, ti ba nakikita na, palang ipapamulang na ita. Ngayon ti ba nakikita na kanya, kasla, may sasiguro nga, ama, nagkalikagom iti anak. Di pututan na kay nga dagos. Tapos da anak na, nga sangkap nga sakti pagpapausan na. Ngayon sa wali ma, panaggarik na. Kasla kayat na nga apurusan ti barukong ko, kasla kayat na nga apurusan ti lupo, kasla kayat na nga agkan ti bibig ko, kasla kayat na karamsen. Anak, saan nga kasta ti pangipapanam? Basta, kaya ti suna. Nalpasan ti makabulan manunay mi nalpas ko ti kina second year high school ko. Hindi baga ni mamang manunay mi nga iyang pakabun na kitarwatan. Ma? Dandanita na tayo dugan nga pagluganan na kiti alikaman. Hindi ka Diyos awan. Nagbakwitan. Umakartan ti napipilis ka balay. Aking balay? Balay ni Tito Madelio. Kanya? Abay kaya kabalaytan kang kuhana? Wen. Kahit mo usawan, agkasilad kayon? Idin to tanggay pa yan nagkasar? Agkasar kam to. Ken, inanawan ako nga, aggubra, tamarigatan na. Marigatan kayo matlangay ha? Ipagbaka yung saan kayo marigatan. Anak, itataadan ni Delio nga isun timang biyag ka na ta, naskin ka di pala nagtrabaho di mo ka di kayat nga ginanak mo tan. Isong harun nga, ada ni Delio, isong harun nga, inaklong ko ni Delio, gabuta mo nga kasapulan ta. Nang ron na kat, katanya, mama, awan anak. Basta maawatan lang. Amo ka maawatan na kanak. Idi, madlaw mo marigregata na. Salsalod-sudam na marigata na, saan ko nak. Nganti kinagpaiso na kat marigata na. Ngayon may lang nga kayang-kaya para kadakkan ka, para kadata. Gabot ha, umadadot kastos ta. Dumakdakil ka. Umadadot kastos mo. Kasano yung tunang college ka? Kabaling ka nga tapagbasahin? Nung di lang ang trabaho? Ha? Para ti masakbayam, sudga po na nga Dani Delio. Sala nga para kanya ka na. Para kan ka. Diyak kayat? Ano di mo kayat? Diyak kayat nga. Basta, anak, awan pa maramid mo. Kahit mo nga dagdagbati nga ro dito, ikat siyak ba't mapamakidan na ka ni Delio? Kasano ti panagbiag mo? Okay ngamin nga, hindi yun natungpal ti kariyo, bagayong sangkayong nga gayat. Diyak mga tengkil ti pagayatan ti panahon na. Ulitek sala nga para kanyak, nudigat para ken ka. Awang nga ro tinaaramida, kas anak, ngagtungpal iti naganak, no mapesang ko kumaakayat. Ngayon no isot kayat, ti inak, kao maaramin kumano. Pimintas ti pagyanami, kabutan na pintas nga balay, nasigonti damag ko, kadi impatakder nga mismo na ito ni Tito Delio, para iti panagpamilya na. Ti bakas dawa kadno apay nga ni mamang ti kinayat na. Nadaan ako ti kabukbukodan nga, medyo panakilin nga siled, manong nemi, saan nga tinagkapuan mi nga balay, nga nailit nga siled. Itangkit na lawan manong. O anak, magusto mo iti siled mo, ito kang ka? Uy mama, minsan ka karoon na. Saan tan nga, hanto na madandanagan, basta nga agbagyo, no napiksa ti tudo, nabuta natalgad ti antan, han? Natalgad ta na, buta, nalagda nga balay, napalawlawan ti bakod, sana basta makastrek di kita, humay mang takaw, numang rames ka na ta. Kasi no, tibang rames kanya, adamas mo iti dito nga balay. Ti anak ko na ya, katandeta nga, anda ti panunot mo. Ha? Mamikan. Gabata, nakenda sa rin ni Tito. Ang isot ng luto. Ano yung mas ti luto na? Mamikan.
Awan ti kadwati dito balay. Mangalan to siguro ni Tito iti katulong tayo. At abisi mo iso na iti trabaho na. Kada kayo nga tihan ka ng trabaho, tumulong nga kini Tito. Agkuyog ka nga rumar, nga mapalit talyer, siyak ta araw at siyak talain nga kahera na, cashier, mapangkamit agbasa. Kadito na itong bakasyon. Plano ni Tito nga agpaspasyar tayo, kaya't mo timapanjay. Inot kahit mo papanan, di Baguio, di Boracay, di Tagaytay, uno, ibaga kinito itong mga alat iti pasporta, tamapat di Hong Kong, di Singapore, anak kahit mo, kayat, abay nga di mo kayat. Adan panahon ta nga, makapang karigit ti lugar nga, kayat ta nga papanan. Babay di tulong ni Tito, ako kuyog tayo nga talo. Kayat ko, no, datala nga duwa. Tsaka kahit kakawig dahil nga Tito Delio. Anya ayat pangguram kayong kuha na. Ada ka dibating naramin na. Basta maditirik na, mama. Anya nga tano, agarakop kayo. Kayat. Arakop ti man siya nga ama. Alright, fine. Lala. Ngayon, kahit ko kumanak ko, sa mong kakagura kang isunat, matibasol na. Kan, say ate, isunat, nagbaliman ka na siyat kang ka. Mabaling ka di anak, please. Kidaw ko nga inam. Nung napintas parang tartar kang ka ni Delio, kasta ko Muhammad, ti panangawat mo, ti panaimas, napintas parang tartar na kang ka. Wen? Ikarigatak, mama. Sige nga natin. Nakasta kami nga mamangan kami manunay may notalja pag-isuna. Siyak tikit-kitain mo. Siyak tikit-kitain na yan. Abi, Tito, tikit-kitain na. Baka basula ka nito mong kita keng ka, anak. Di ba nawawagan ti anak? Sambot nga anak ti panangkit kita yung kanya. Kasla kayat dak nga arakupin. Numubaling ko, bakit marakop ka? Maibarik na kang katirot na arakop ko. Kita niyo man, mama. Anak, awan ti mading intensyon ni Tito. Arakop ti may isa nga ama. Ipapaama na ti bagi na kang ka. Kahit ipaanak mo matibagi na kang kuwana. Lalala namang itulit din ti mga. Karin doon madamdam, ha? Nagrubat kan doon, ha? Hindi tapos pasiliti mo. Manong name no idi ka nagpaspasyal ka kini mama, nakaragaragsaka, no kaduak ni mama. Ita manong name takadwa ni Tito Delio kasla. Madi. Agkibinda kini mama, ni mama't mama tibang kibin kanya. Una saan kat pagtengaan dak, kat kibinan nakmat ni Tito Delio. No agrahip ti dakulak mi manong name pasarimadlaw ko, pisil-pisilan sa nakitain. Suso. O ni sorong ko. Kung silapak doon ka. Gutadag doon ka di imak. Abay, pasil-pasil di imak. Kahit kung iparik na kang kati, pamateg. Kahit kung iparik na kang kati, direksyon ti pitik ti pusok. Kita yun, mama. Anak, abi ka susuro mo na yan ni Tito. Nag-shopping kami manong name. Dito para ken ka, Vanessa. Abi nga para kanya. Abi nga para ken ni mama. Para ken ka amin. Oh, makita. Mama, siyak tigatangan na, imbas kasi ka. Anak, kabuto si katag kasapulan. Siyak, babay amon. Saan ganas ka nga, kasapulak pati barong arwatin na umad papanak. Idinto ta si ka. Agpasbasa ka, so kasapulan ti barong sapatos, kasapulan ti barong arwaten, kan amin-aminen, kitam, ikatangan na kapay ni Titom ti barong modern na cellphone. Okay lang tangan niya kaya yung cellphone. Regalo kanya kiti birthday kiti 12 years old ta. Local day tan. Iso nga day 20 awaten. Si kawalat mang Ted Elio.
Parahin ka, Vanessa. Amok, natatargagayam ti napimpitas ka cellphone. Manong nemi, Jack kumakayat, ngimisumot ti kayat da. Ipapilit man ni nanang o ni mamang manong nemi nga awatek, digitiya, material nga banag, nga gatangan ni Tito Delio para kanya. Gatangan na, ti talaga nga ususto nga aritos ko, gatangan na ti kwentas ko. Anak, ano mo nga nakumimbinso anak ko, gawta, binis na kwentas na, dang porselas na, relo. Oo, dungdungun na ka talaga di titong Delio niya. Medyo kaslag selos akpayin. Mama, iso nga rodeta ti mandi, kaslasyak ba't asawa ni Tito? Anak, gabot ka, iba't patag na ka ni Tito. Napasamak na minsan manunaming dak dito balay bakasyon, Sabado. Idi bigla manunaming sumangpet ni Tito Delio. Nagsidukarak manong. Pinatanganta kita muna ng may sak. Hi, Vanessa. Abi, Tito. Magus-gusto ang katimatlahin na ititit ko king ka? Magus-gusto ak. Iba'y ko amin king ka. Vanessa. Dapat naman naragsak ka. Nuan yaman ti ka pakaragsakam. Nuan yaman ti ka sa pulam. Itit ko king ka. Taapay. Gapot iba't patig ka. Tito, di ka mas nagkakasta. Maniputiyag na din natay ka damamang mo. Nabayagan ka kalikagumak nga rakupen ka. Nga mariknak na tiarakop mo. Tito, agikisak. Titakas ka rantak. Vanessa, basta marakop ka lang. Basta, maagkang ka lang. Kan mariknak na tiarakop mo kanyak. Uy! Tito! Saan, Tito? Saan? Manong name saan nangin tuloy, gawat agriyawak natin nga ikisa sa nga nagigisan. Laos tunan. Sa mundo ng ulilitan, nagpanggip na mga rakop kanya. Sige. Nabayagan namin na talaga ahyak na marakop ka. Kag marik na kumamad na rakop mo. Napaidam ka, Vanessa. Napaidam ka. Kapi ko min nga, arakopin ka, ganda ka, damat ni nanang ko. Sa bali ni nanang mo, sa bali kamay. Kahit mo sa wan pagripitan na kami nga gina. Sige, inakon. Talaga yung random ngayon may kantoy kapag among nasisyak lang. Kapag makasarita, kahit ka mga makasarita. Sinsina na parang kasarita. Sige. Dakton ulitin na sa mga kaya. Bayam, tumanay tulatan nga. Matmatmatang ka, kabayatan ka, maturog ka. Ha? Kahit mo masawan sa musumbrek ka di silad ko, namat maturo ka? Iso lang ti tiyansak, nga napawat na parang matmatkan ka. Iso lang ti tiyansak, nga panangagigking ka. Aya, agkandag namat maturo ka. Nga rakupan ka kumang, nga mamok ka makaring ka. Sige, inako. Kabigatan na manunamin nakigtutak idagrig di cellphone ko ni Tito Delio tumutawag.
Ano ni Bagam? Kinakadakos. Vanessa, sumarunong ka sa ospital. Hospital? When? Bigla nga nag-collapse ni mamang mo. Kawayatan nga anda iti counter. So, taray ko sa ospital. Ni mama na ospital? Manong nemi, manipod iti eskwela, nagdardarasak ka na pati ospital. Kimuyog kanyak, manong nemi. Tiya, nabayagan nga gararam kanya ni Haro. Simurot met ni Gigi. Baik met. Si Timamag. Ni Tito Delio. Na di stepfather mo ang kusunada kang ka. Nga kaya't nakangarakupan nga agkaan. Uwin. Oh, para din sama to na kayat mo ni stepfather mo ng siya ka. Vanessa, Harold, amuyumat ka kagurgurot na dyan nga tao. Nga dyan kaya't nga nagdanakam ka na mama. Naisopatal ka nun ni mamang ko. Bigla ka nun nga nag-collapse. Inada kami nito ospital, manong nemi nakita ni Tito Delio ang anda iti asdekto emergency room. Tito, hindi ka sasad ni mama. Madama-dama lang as asikasuhin. Tito, kaiskulaak ni Harold ka ni Gigi. Guwapo madgayan ni stepfather mo. Di ka man, Gigi. Sunod lang nagkras kang kagabutan na mintas ka. Sige, man. Atun. Vanessa. Tito, mabaling nga agsalita si kakinsyak lang. Pingan siyak lang. Naman no mga gagadi kaiskulaak. Please. Dadukit may pangkat ka ni mamang mo. Sige, Tito. Napang kami timay sa nga suli manong naimi. Nagtakang lang. Saan ka kumamakmak lahat? Nabayagan nga da. Naka na nga sangit di mamang mo. Kanya, sana kaya't nga magagan ka. Nga mo kada ito agad daw ay sigurado. Nga maamu-amon. Iti kasi di nga napasamak ni mamang mo. Grabe. Gawit sakit na. Iti mamuanan nga na sakit na. Imanugutan. Tijayak kan kwa na. Nga kanden na kayon. Tanukas pagarigan ta. Mapukautan ni mamang mo. Adaak ka mga sikasukan ka. Diyan mo tibagbagan, Tito. Gusto deta. Awan tinakala nga sakit ni Mama. Saan ko mapukaw ni Mama? Saan nga mamasamak na natatagdan na? Ambisyoso ka man. Vanessa, ipatpatek ka. Kagurgura ka man. Nukas magkarikan to sa takulam. Ano matay kas magkarikan ni Mama? Tsak tumulos ka iti magidan na ka, palawang ka. Ala, nusot ko na, ngem, naskan unay nga, rugamon nga awatan ti kinapot no. Ni mamang mo, naala na nga sakit na. Gabot pa nagpipuyat na. Iti sobrang panagtrabaho na. Tapno lang, may pahin na ti parakin ka. Kahit yung asawan, Tito, grabe. Kanser, ti sakit ni mamang mo. Nagbali na kanser. Nagtumtumarmet. Libad nagpatpa-check up ni mamang mo. Libad, iliblibas na, nga mo makita, naging tumtumaran. Di marik na talaga, hindi na kaya. So, ang munukutan. Makinadad na kayo. Tapno ang daag, nagserbi ka na kayo. Tapno ang daag, nga mga sikasukin ka.
kan mangipaitan niya man sa pula. Di malya kami manong name iti ruangan ti operate o emergency room rimuar ti doktor. Sila tasap sa pula na kumikan. Sakti sa pula ti doktor. Doktor, talaga nakarot ti kasasad ni Chita. Oraman mo, sa pagarigan ta, may busti kwartam, puunam, para kadigiti agas. Kaya no talaga nga, nitudoy nga talaga nga kita pagpatingan ti piag na. Rumbay nga, awatan ti kinapot mo. Saan nga mabalin pa yung mairwarisonan? Malaksid, no? Irwaryo, nga jayan balayo, hindi pagkakasatan ti angis na. Ayam na dito ospital, agtultuloy ti bil, na mapirahin. Orahin talangin ti. Sige, doktor. Dito ospital pag ganun na. Napibinas pa nakasikaso na no dito ospital? Sige. Ikataan nga rin tinapimpinas nga. Wanda bakante nga kwarto. Oray magastos ko amin na kwartak, doktor. Masikaso laki dito na. Kaya napintas. Okay di ka sa saan. Sige. Hindi kardan ni mama manon name di may sa kwarto. Naisisuna lang. Maturog ka dilaing ni mama tito. Maturog. Sa pulan natin na. Tanog di ka rin sakit na. Talaga na. Kaslakay kahit nang timatay. Anak. Babati ka, mantayan ni mama mo. Orat na damat ka duwam na kiti. Awan dan sa mata. Nag-awid dan dito. Uno yung kapalan di balay. Tangkag sukat. Sana to sublatan. Uno, nag-awid ka di balay. Tamaturog ka na siya. Tasyak ti makamo kini mamang mo. Saan kahit ko bantayan ni mama. Kahit kung to kang salita no. Agriing suna. Okay lang kasto yung nga. Sige. Siya ka rin nag-awid di balay. Sinublatan. Hindi makapuot ni mama ako ng name. Ma? Mama? Vanessa. Mama, apay yung limit nyo kanyak ti amin. Apay, mama. Diyak kaya't nabatis ka. Kanag problema. E mamuk na dumteng to ti kundaway anak nga maamuam kat namuamitan. Dantanikan panawan, Vanessa. Manag dyak kayat, mama. Paunay na din, mama. Manulay ni tawan mo. Nagpunchirak to pa lang, mama. Sa high school. Diyak pinimamas, mama. Di ba mating mo kanyak? At kahit ko nga supapangagmat, mama, hindi kinasayat mo kanya. Kasi nga di nakpanawan, mama. Di ka man kayat nga panawan, anak. Nasasino ko nga ti ina nga mayat nga magpanaw ti anak nang ipatpatek na. Magamawan ti mamalinta na ito di pagayatan ni Apo Diyos, anak. Nainti na ito di nga kasat ko. Iso nga kahit ko, anak. Kahit ko nga itong palam ko managit ibilin ko ken ka. Maudi nga bilin ko ken ka. Mama, jak kayat nga mangibati kayo di maudi nga bilin, jak kayat. Sana kadungag ka na kayo, mama. Kaya po tamok no, anya ti bagayo kanya. Anya ti among ni bagagkan ka. Nga pampanawan ni Tito Delio. Nga isli mga sikaso kanyak, jak kayat, mama. Asin nungorot ti mga sikaso ken ka. Mga munton ni Apo Diyos kanyak. Ano mas magarigan na mapukaw kan? Alawak to din natin ito, Delio. Makamunto na Apo Diyos kanyak. Pansan niya kaya nakanan na isuna. Rumbeng layang ipatig mo ni Delio. Gabuti patpatig na ka. Diyak kayat, mama, diyak kayat.
Manong naming nukas na kaya't nagakasarita ni mama. Likliklik. Kabato jak kayat manong naming agpakada. Jak kayat nga manging pati tibilin. Jak kayat tanong ay mati man tibilin. Baka urayan na ti panagkarik kang kuha na. Baka urayan na. Nga ay bagak nga tong palik. Ti kayat. Tapos ladadapayan manong naming jak kayat nga siya nakabantay. Naman ba saan ko may concentrate manong naimi ti panagbasa. Kabayatan nga adda ni mamang ti ospital. Ang kaslakay kayat ko manong naimi ti adda ti eskwela. Aging ka na tinmawag ka niya manong naimi ni Tito Delio. Hello? Tito? Awanan ni mamang mo. Awanan ni mama. Nagsangsangin. Salsalud-sudin na kanyak no apay. Kasama mat na kaya nakasalita iso. Eros lakalat mo alik-liklikan. Rito. Diyan kami kaya't ka masaksyak. Di ba nakagsat ni hangas ni mama? Kaya mo na masaksyak kas magaringan na ita. Ang mga nusyak na sumarunong kamatay. Ako na kayat ko di matay. Tanawanan ni mama. Mama, mga pinanawan nakmuntan, mama. Gusto ko na yun, manong namin di pa nagtagtabog ka. Nagdadarasa ka na panti ospital ng manda ni Timurga ni mama. Kahit ko kumaga maarakop ni mama. Uray no saanan nga marik na. Yan oray matan no nalamiis nga mariknak ni Magina. Yung sako lahi nga nakita ni mama manong namin isang pandan ito malahi nga dan iti unag tilungon. Nagtaptabog ka akmanen manong namin. Ewan nakasla kayat ko. Malukatan, tilungon, tapno maarakop ko isuna. Mama, mama, mama ko, mga pinanawan na, mama. Mama, makawanan na ko ha. Nujak man, di kay man inig ka ni Tigundaw, ay mag-isarita kanyak. Tapno may magaya ng itimbilin niyo kanyak. Adong kaluwa tinagarudos kanyak na naglenyo. Haring na sanggo kayat na panawan, manong nemi, adaglat tayo ti sibay, tilungon ni mama, ano man ay nagsangit. Hadamit ni Gigi, ni Harold, manong nemi, sudat ikang runahan nga nakinandi nga kanya. Kang runahan na unay, manong nemi, kini Tito Delio. Mangan ka na. Diyak mabisin, mangan ka na. Nunas ka nga subuan ka kitaramid. Nang nagsumsubuan. Tito, siya ako nang limang subok ang kuhana. Gigi, mga kami na napid di mo kahit pasubuan ka ni stepfather mo. Sino kumati mga sikasukin ka no saan ni Suna? Si Carmen. Sige. Sige nga ti makamuking kuhana, Gigi. Wan, Tito, siya ako di makamuking kuhana. Siya ti mga ipalagip nga uminom, siya ti mga ipalagip nga mangan, siya ti mga ipalagip nga umisbo, siya ti mga ipalagip nga maturong. Naging gadim tengen ti panakaitabon ti bangkay ni mama, manon nemi. Adumanin nga panagtabtabog ka, nagitriyak ka, nagsangsangit nga nangaw-awag iti mama. Anong mabalin lang kumakit pati siya, kinisarakdak iti unag ti Pancho. Ni Gigi, kini Harold, ti mga gawid kanina. Sumumbulat-mad no ka, manon nemi ni Tito Delio. Yan naging gaman! Kinagagaman! Anak, sino kumarati kang runan ng mga sikasukin ka no sana siya? Hindi ka kaya. Tinatayawanin ni mama na itabonin. Irumat ko doon di kinarawatek at pumalawak. Palawang ka! Kasta nga rin tinabasamak manong na ini. Kabigatan na kalbasan titabon manong na ini. Drobot ko di kitarawatek. Imimpake ko. Nandangay man nung naimi, adumati ornong ko kwarta, dagay-inted ni mamang kanyak nga lawans ko ito. Ken, anda, nakadeposito man nung naimi nga kwarta.
Bang idi ni mamang manunay yung patao da kiti. Bank account ko. Kat, idi kadanden namin ni Tito Delio. Agab ka po kang kuha naman nung name hindi kiti nakadeposito. Iti account. Igamak man nung name iti labreta. Umanahin dito yung sarek. Para iti, panagbasak to ti college. Tsakong kasapulan pa, dagna edit dito ng balay. Siniswerte rin at nga Tito Delio. Awanin ni mama at nagundawin na. Siya kumatin sublat na. No way. Tsaka kaya't nagtalina dito yung tadaal gundawin to nga. Bakan pa sa paturugan na, sa anak turamis mga nagsikugang dinuwas. Dadya nga pa nagkikita na kanya. Medyo tanigagay na nga mga rakop kanya. So pinangibaga nga, bambantahin na kamatmatmatag gaya mo kasta kamatmaturo ka. Naglo. Nagtugtog manong name ni Tito. Iti kwarto. Apay. Ano tararamidem? Agay mo yung paakya. Apay. Mabali mo ka di kalotan tiri daw. Kahit ko ang sarita ta. Inlukat ko manong name. Sa mga rekrekip. Nusumrek ka din kwarto. Sa bagay, balay mo man. Hanga balay, tapumanawak mo tan. Nakaimpaka ako. Talamang bagkada nga rumwar. Abay nga naskin na pumanaw ka. Dito yung balay kit niranta kada kayo kini mamang mo. Nawanin ni mamang mo, adakar ba nga mito dito nga balay? Basta pumanawak. Diyan ipalubos ng sakbay nga. Ang mga no sakto lang pumanaw, no? At danda ka sa mapasamak, naramidam kanya. Iba't patek ka, Vanessa. Amo ka. Datang orti liklik-likak. Sabong impateg ni mama. Siya ti impateg mo. Gapo ka nagti material, gaba nag-inted mo kanya. No saan kang gapo kini mama, jak nat kumayawaten ka. Kano saan ko sa pulan. Si kapit nang ibaga kini mama, nga mangupay na iti account ko di bangko. Amok mat kahit nga kwartam digit adat ka account ko. Ngam gaputan ted mo, kuwak sut aramatek. So nga din napakadanagan, kaya ka tarabahin di biyag ko. Sakbay nga, pumanaw ka. Awatan mo dito nga surat. Ano ito nga surat? Insurat ni mamang mo, hindi ka bailan na pala tagsurat. Gabutam. Di ka mo dungig iti, ibaga na ka, talaw mo ito kasta kalit nga salita, insurat nan. Ay bilin na kanyak, na itad kuntukin ka. Dua nga surat. Eto ti mo na. Dito ti may kadwa. Dito mo na nga basahin sa munti sublat. Dito nga surat. Sige, panawang ka. Pagpemot pa lang ni mama. Susurat pa lang. Nimustungot ka diya. Diyak mat kahit ating ganda kita kahit nang ibaga iti. Insurat na. Linoktakti mo na nga surat. Ken ka, Vanessa na. Amo ti Diyos, no kasano ti panang ipatpatek ko ken ka. Inaramid ko ti amin para ken ka. Ngam tsaka mo, pati sobra pa nagtrabaho, is nakaalak ti sakit. Saan ko idi nga magbagaken ka, tadyak kayat, ngagliday ka. Oray numamom ton, basta dandanin ton, tapno apagbit tulaeng, iti panagsagatan. Iba't patek ka, anak ko. Impay ko ti amin. Ngayon pakawanin na. Saan ko nga maituloy pa iti agserbikan ka. Saan ko nga maituloy pa iti magipatek ka. Ngayon oray no adak itong tinagkay sa nga piyag. Adak lay iti nga to. Kamang tamtamdag ka. Magsipsipot ka. Mangidaw-dawat para tinaranyag kamasakbayo. Ini talaga nga mariknat. Nga jakon kabailan. Dadati ka po na no apay nga inawat ko, ti Jaya, ni Delio kanya.
Tapno at danto isuna nga mga sikasukan ka into nawana. Ipatpatig na ka ni Delio. Inaramid na di amin para ken ka. Kat aramidan nanto para ti pagsayata. Naibagam idi nga noawan akon kat talawam ni Delio. Saan ka maikawid no kastaman ti kalikago mo. Ngem, sakbay nga pumanaw ka. Isublat mo nga basahin, timay kadwa nga sulat ko. Tadi danton kan nga desisyon no panawam ni Delio saan. Ulit ka na, inaramit ko ti amin para ken ka. Ngem pakawanin na at saan ko maituloy. Sabang abali at anda ni Delio nga mangituloy. Iba't patig na ka, kat ipatig mo kumamag isuna. Ito yung mga ipatpatig na nanang mo. Uno mamang mo, Chita. Insublat ko manong naimi ng basa, binasa timi kadto nga surat. Slat at itong. Ken kabanes anak. Balasan ka. Ladingitik anak, tasan ka ama sumaybayan. Iti dayto nga biyag. Ngamandag iti nagkaysa nga biyag amang sumaybay ken ka. Tilangan itakat kasta tilangak idi. Idi dimteng tilalaking idayat ko. Hubingat ka nagayat. Nagayata kat patsyek nga ipatpatignak na. Naipay ko di aming ko kenkuana. Tingkari na kanyak idi nga dinakbaybayan. Ngayon idadakan iti tiyan ko. Saan nga nakapagdesisyon, nagbalin nga takrot, binaybayan na ta, nagpukaw akas laso, nga jakon amuno sa dito tayan niya. Kinagurgurak na niya nga lalaki, bilang kung nanatay. Isugit iti damagim kanyak no sa sino ti amam, inulit-ulit ko nga nabayagan nga dimaga, nabayagan nga na tayo. Kaputa tumukno sa dilangit tigurak ken ko anak. Nagkari kanyak, ngayon binaybayan na ta. Hindi na biglang nagpakita kanyak. Kaya't nakakasarita ng jak inik ka ni Tigundaway. Ngayon di mapilitan na nga magkisarita ken kuana gabot awanen ti magtarayak na ipitak napilitan at adimngeg ken kuana agpakpakawan no apay kanong binaybayan na ta ket gabot sang kanu pala idi ka nakasagana ng pamilya isugay man nagpukaw gabot na pa nagtrabaho di abroad nagbalid nga OFW nga kalpasan data nagawid din dito Pilipinas nga nagpurkod nang ipatakderen ti bukod na nga negosyo ken bukod na nga balay kayat nan ngagsinubyanan kami tapno masulnitan na kano iti nagkurangan na kaniyak kadatan ket kabuta kasapulan unay, ta kumarkaro ti sakit ko. Isuming manlugot anak, salang at tito, pirumbeng awag mo kinitelyo. Gapot ay sutipod nung ama mo. Ha? Tito Delio, Yesus ama. Tuloy ko marong na imiya binasa. Nuwapay nga naramid na ti amin. Kanang iti amuna apakaragsakan. Kat impain. Dinilaw mo hindi nuwapay nga sikating kan na asaan na siya. Gamot na saan ko nakasapulan kat sikat ang kasapulan. Kaya't na lang
nga umas nagtirik nam kang kuwana. Impaama na tibagi na kang kang samuan ang daw. Sa bali nang ipapanam ka nagdi pereng kan tarigagay ng mga rakot kang ka. Ni Delio ti pudno nga mamanak. Tinangbaybay ka na tangim nagsulitan na kita nagkurangan na kanata. Iso na lang, asahan nga agpahot pa iti pa nang sulit na tinagkurangan na kaniyak. Nabutan ng daan nagtisakit ka na kanak. Anak, naibagam iti kanya nga panawam isuna numatayak. Itanda ka nga desisyon no panawam palaing ti ama mo. Anak, sabi ko ma, na makamagkinaawatan kayo ng gama. To'y mangibat patik kayo kainam. Bigla nga rin mo manong nemi di seled kasi napul ko ni Tito Delio. Nakigtot manong nemi ditong patungpay, danong-danongan, karkaramutan. Apay nga, yung ibang kanyak, apay nga di yung ibang kanyak, apay. Inananawanak manong nemi tinanggil na dikiti imak, kalpasan nakit inarakop nak, irinakip nak, iti nakairo. Anak, apay nga di mo ibaga kasi katipot mong amak. Apay nga di yung baga kanyak, apay. Anak, sana siyak din ang desisyon ni Direta. Ni mamang mo. Tama nga ka, no? No ibaga nga siyak ti amam, baka adada nga gurain na. Gaputi pa ng baybayak ka na kayo. Manak, inaramid ko lang ti madayo, takayat ko nga isaganaan ti para ka na tayo. Nag-Saudi Arabia, kaya dito nakasagana ako. So injayak kini mamang mo ti amin. Nagladingit na kini bagana. Nandan na sana ka ng sakit na. Nakureawan ni mamang mo. Ang tuyak. Siya kung ti pa nakainakan pa nakamam. Ituloy ko na kiti pagrebengan ti may sangay na. Kanawatem ti magrebengan kakas may sanga mga sulik ka na kiti nagkurangak kaya kakanakayon na. Manong nemi, nakapapahot ti panagsangsangit ko. Ngayon din na naalay-aya ng tirik na. Nakainan ng tirik na. Nadapay lang ni Papa manong nemi di San Juan. Ti Makderak. Inasadgak ni Papa. Papa, narakop ko manong nemi. Kadkaslay sa hapay lang data, ti panakariknak, iti balis mo ti arakop ko ken kuana. Anak, pumanaw ka kadipay. Sanad, Papa. Yamok kaming gat. Tiyamom kat. Adamali siya na kiti pareng tarigagay ko ken ka. Ang niyo nga minimbaga kanya. Pumasulim ni mamang mo. Taisot na desisyon. Kahit ko kung mga ibagaking kaidi, na naroon na edi tatangsitan na. Ngayon jakla kaya't nga di matungpal tibilin ni mamang mo. Ita maawata kong tistoryayo, Papa. Nagbali na katakrot nga ng sango ti pagrebengak. Ngayon madamat pagsayatan na, gabuta. Napanag nagtrabaho ti abroad. Nakaorno nga. Naladawin ti amin. Gabuta na magkayam na kasa. Nagana ang sakit ni mamang mo. Sa nga baling awan ni mamang mo. Kunana iti surat mo. Nga dalata iti ngatong mangtantandag karata. Gabuta, awanan ti problema. Pasaan akong nga panawan. Saan ta nga ginadayo. Maituloy ko ti pagrebeng nga keng kakasamam. Kanagbalim pa yung inam. Amok, naragsakitan ni mamang mo itayan na. Di nga min. Uwem, Papa. Yadas kayo nga awatik nga awanan ni Mama. Nga madalay nga mangtamtamdag kanya kadata.
Ituloy mo pa nagsingsingpet mo, anak. Ken kinabasnag mo't pa nagbasam. Gabuti pa ko amin ka sa pulam. Ipay ko amin na ka sa pulam, anak. Gabuti patpatid ka unay-una. Manong nemi saan nga nag-asawa pa ni Papa. Himbukbuk na ti amin trabaho na sa bagay. Dito nakadeposit ang kwarta hindi manong nemi umanay para kanyak. Iti parang basa kiti college. Pore saan ko man nagtatrabaho ni Papa ngem, inarawid na laing. Para kada kami nga doa. Ken para mat kada kiti kakabagyan na, kakabsat na, manong nemi, tadamat na kiti kakabsat na problema na ko, katultulungan na iyan. Nakapaggraduara kiti kurso ng accountancy, manong nemi, katiag dama, trabaho kiti bangko. E din to tarin Papa, manong nemi, katintultulo na, kati negosyo na, kan parang tultulong na, kada kiti asidag kan kuha na, nagkasapulan di tulong. Kuna nangarot kanyak, kasawa ka na nak. Kahit kumatenti agawir iti apukok, jok pinapadpadasan din agawawir. Iti adda ka, iti makita kang kita, balasitan ka. Balasitan nga. Nga ti pa nagkitam kanyak, at kaslakayat nak nga. Kastat pa lang ipapan mo. No, kung maibagayo nga man, iti nga si katip amak. Sa anak ko man nagataptikas dyan. Gasawa kan. Next year siguro, Papa. Ni Madla Harold? Noon, Papa. Di naksinardingan ni Harold. Ni Gigi nga eh. Ni Gigi kadamat na asawa na. Alawa na nga. Kasawa ka itong harutin. Kanak matan ti apo ko. Kadadada nga marag sa akin ni Mang Mumuji langit. No, makita lang tumatan nga ada po ko na. Next year, palubos ti apo manong nemi, tinagtulagan mi kini Harold nga panagkalesa. Manong nemi, dito nga ruti pagkasalita, kadagyaman naklaunay ti anos mo nga ng urnos, kalpasan nga nakinsan kang ka dito Italiana. Kat sabi ko matadamat na batik nga adal, liliwakin pagsarimingan ti biyag kadag iti padak nga dimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Ito yung nga rudagyaman na pagaya mo, Vanessa. Thank you, Vanessa. Iting ka pa nang surat ti pagkasalitaam. No pa'y sinuspense na ka. Napapakin ni mamang mo. Dagos kayo maga. Sugayam tipod nung amam. Ti bilbilang mo yung stepfather mo. Nagkursunada ken ka. Sa bali matgayam di pa nang ipapam mo. Di pa nagmatmat na ken ka. Ala, that's a story of nada. Di pa nakatratar ti istorya. Pa naka-aramid na. Ayan. Na dumadumat style ti writer. Adala tay muda tagaramat for shadowing, panak-conflict, o panaka-erting na jay istorya hangag lulukay. Dati na erting. Tatay masabol nga tuntunem, tap numaamon, no anya jay ada tilikudan, nagiti conflict. Thank you. Kada kitimat naggabuya kan nag-comment, maraming salamat po kada kayo.